kapalaran. Hello? Patintero, umaraw man Maxi, umulan. ma'am? Lahat ay Hello, ma'am? titiisin. Traffic ay tiyatyagaan. Kahit Yes? ay kabukin, katawan man pawisan. Hello, ma'am? Putik man dadaanan, malubang tatawirin. Kahit gaano kataas kapatagan na. Okay, sige ma'am. Nara ka sulod sa kuwan ma'am? Sa like yung unsan nga building? Matagal po ang aking pagdating. Sa O3 mo? Kaya natagalan, humihingi po ako sa inyo ng kapatawaran. Nasaan na po kayo? Tawag ko ay sagutin. Okay. Naka sa building 203? Kansilahin, ako'y walang pang abono sa lahat ng sige, mga balik. to. Nakalaan yung pera ko para sa pamilya ko. Masakit sa bilang rider na umayod at Okay, sige ma'am. Ngunit Natawag ko mo balik, umabot na ko diyan mo. Gusto mo ba na sumama sa aming biyahe? Walang imposible kumapit ka pare. Kahit na anong hirap aming titiisin para sa aming pamilya. Gusto mo ba na sumama sa aming biyahe? Kahit na anong hirap ng buhay ay di imposible manaligalan sa Panginoon. Lahat ay kakayanin ng buhay rider. Ang pamilya lang mabuhay. Kahit na ang isang paa namin ay nasa hukay. Alang-alang sa pamilya, kapalit man aming buhay. Meron lang maiuwi para sa mahal sa buhay. Oo, hirap sa buhay, kailangan lang umayod. May asawa at anak ako, di pwedeng mapagod. Kaya takot sa dibdib ko aking aalisin. Hamon ng hirap sa buhay ay aking naharapin. Minsan napakabait sa akin man nang dumating. Lokohin man ng aking kapwa, kakayanin ko pa rin magpatawad sa iba. At si Lord na ang bahala. Tuloy lang sa pagkayod para lang sa aking pamilya. Kaya sa lahat ng mga rider kong katulad, saludo sa inyo, sa lawak nyo makipag-usap. Tiyaga lang kaibigan, manibela mo'y kapitan. Sakyan mo lang ang buhay para sa kinabukasan. Gusto mo ba na sumama sa aming biyahe? Walang imposible, kumapit ka pare. Kahit na anong hirap aming titiisin para sa aming pamilya. Gusto mo ba na sumama sa aming biyahe? Kahit na anong hirap ng buhay ay di imposible, manali ka lamang sa Panginoon. Lahat ay kakayanin ng buhay rider. Sa akin man nang tumating, lokohin man ng aking kapwa, kakayanin ko pa rin magpatawad sa iba. At si Lord na ang bahala. Tuloy lang sa pagkayod para lang sa aking pamilya. Kaya sa lahat ng mga rider kong katulad, saludo sa inyo, sa lawak nyo makipag-usap. Tiyaga lang kaibigan, manibela mo'y kapitan. Sakyan mo lang ang buhay para sa kinabukasan. Sakyan mo lang ang buhay para sa kinabukasan. Manali ka lamang sa Panginoon.